pandemyang COVID-19, minsan na ba natin silang nangitian, nakawayan, o di kaya na may napasalamatan? Ang pinaka-fulfilling sa side namin, yung happiness at saka yung reaction na makikita mo sa mga taong tinutulungan mo. Pag nawalan ng kuryente, hindi natin maipapahayag yung gantong kalamidad. Pag hindi naman namin ginawa yun sa araw-araw, talagang dadami lalo yung mga basura sa community at lalong mas delikado. Mga taong tulad natin ay nais rin sanang manatili sa kanilang mga tahanan. Subalit patuloy na sumusuong sa panganib para sa tungkuling sinumpaan. May oath kami. Lahat ng sakit, kailangan namin bigyan ng care. Nursing is caring po. Bayani. Lahat naman tayo bayani sa tumutulong. Kaya natin harapin ang hamon kung tayo ay nagtutulungan. Ang lahat ng ito'y pagsubok ng mundo. Ang lahat ng ito'y pagsubok ng mundo. Hindi raw bababa sa 7 COVID-19 patients ang araw-araw na nakahaharap ng 26 na taong gulang na si April J. Bederio, isang ambulance nurse. Sa modern age po natin, ngayon lang nagkaroon ng pandemic na ganito. Na halos hindi mo alam kung sino yung infected ng COVID-19. So, sobrang bagsik siya kasi maraming reports na tungkol sa virus na hindi pa natin talaga alam. Pinasok ni April J. ang mundo ng medisina sa impluwensya ng kanyang kapatid. Bali, kasi po yung kapatid ko po, una-unang mag-college sa akin na nursing din yung kinuha. Usually yung namin, yung time namin na nag-college, boom po yung nursing. So, nasama rin ako dun sa mga nag-try para mag-nurse. Minahal na niya ang propesyon. Ika-6 na taon na niya ngayon bilang isang medical worker at ang pandemya ng araw marahil ang pinakamatindi niyang karanasan. Hindi natin alam kung sino positive. Yun ang pinaka-nakakatakot talaga ngayon sa pandemic na po, sa COVID-19. Hindi mo alam kung sino meron. Kasi yung incubation period ng hindi lumalabas yung mga symptoms after 7 days. Kaya 3 days to 7 days na nahawa ka. So, nakatakot po kasi po sa amin, pinagtatrabahuan, meron na kami positive. Mga nurses po yun. So, di namin alam kung saan po nila nakuha. Pero higit sa takot, awa raw para sa mga pasyente ang palagi niyang nararamdaman. Discrimination talaga sa mga nagpa-positive. Na-experience ko yan na dun may isa akong patient sa parang taga-Pasig siya, tapos kinuha namin sa Quezon City. Yung bahay niya pinalibutan ng parang may nilalagay na tape ng mga polis. Mula sa pagiging isang guro, sumabak si Patrolman Richard Alejandro sa pagpupulis. 4 na taon nang nakalipas. So, sa unang tingin ko nun, paniniwala ko sa pagpupulis, madali lang. Akala ko more on academics. Ganun lang, Pero nung nag-training na ako, yun na, sobrang hirap pala. Ang tayo pa pagdadaanan. Pero, hindi yun naman, after that training, mas na-appreciate ko siya and Pero ang inakala niyang madaling hanap buhay ay minsan na raw nagdala sa kanya sa alanganing sitwasyon. function ng unit po namin ay internal security operations. Nag-ooperate kami sa bundok. So, ikot na namin yan, bundok ng sa may Pililla, Tanay, Alahalag. Minor operation namin sa bundok, 3 days.
Walang uwian yun. Ang major, 5 days. Tapos po, ang pinakamahirap na naranasan is yung muntikan na kaming ma-ambush. Ngunit hindi na bago ng insidenteng iyon ang puso ni Patrolman Alejandro. Ipinagpatuloy pa rin niya ang propesyon hanggang sa dumating ang COVID-19 pandemic. For the meantime, habang may COVID-19, na-augment ko kasi, which is isa rin sa pinakamahirap na dinaranas ko ngayon. Kasi sobrang delikado po. Ang kalaban na hindi nagkita. So, nung very first day, yun ang sobrang hirap ma'am kasi adjustment period. Yung mga tao na bigla, syempre ECQ, bigla mong hindi ka na magpapasok sa lahat. Halos bawat isang tao na, bawat motorista na magpapasok, papaliwanagan mo. At the same time, yung kinakatakot ko, what if yung makasalamuha ko doon, yung makausap ko doon, positive na pala, uwi pa sa bahay. So, ang ginawa ko doon ma'am, very first day and second day nun, ng deployment ko dito as frontliner, hindi po ako umuwi sa bahay. Sa daan-daang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa hanay ng mga pulis sa Pilipinas, hindi rin maalis sa kanyang pamilya na labis na mag-alala. Kung kami kasama sa team na positive. Tapos yun, nung, sige to. Positive. Hindi ko alam kung uwi pa ba ako sa bahay o hindi. At si mama, kumbaga, syempre po, yung nanay, di ba po? Alam niyo naman, worry. Sabi ko naman, wala tayong magagawa ma yun yung trabaho namin po. Ayan. Sabi niya, more on na lang, siyempre, sabi niyo, mag-ingat and prayers. Pero kagaya ng mga medical frontliners, bayan muna bago ang sarili. Kahit na sadyang mahirap pasunurin ang mga tao, lalo na noong unang mga buwan ng krisis. Minsan yung tingin na sa amin, parang wala lang, parang amaw-po, parang ano. Tumusunod naman po. Lagi naman namin sila dadala sa magandang pag-iusap. Actually, may mga sobrang tigas talaga nung may considerations pa rin for the sake of humanity, di ba? Pero may ano pa rin, ticket. Habang may buhay, may pag-asang darating. Tulong-tulong sa pagbangon ng bayan natin. Bawat Pilipino'y nagkaisa. Kung may nahihirapan, tumulong ka. Umaasang gagaling. Malalagpasan din ang dilim. Pag nawalan ng kuryente, hindi natin malalaman kung anong mangyayari sa Pilipinas. Marahil hindi palaging nabibigyang pansin ang mga kababayan nating lakas loob na umaakit sa mga poste upang siguruhing maayos ang daloy ng elektrisidad. Pero sa pagdating ni COVID-19, paano na nga lamang kung wala sila? Sa haba ng panahong pagiging isang lineman, delikado pa rin kung ilarawan ng 35 taong gulang na si Mardy Ramos ang kanyang trabaho. Sobrang delikado kasi kuryente kasi ito eh. Lalo na pag nakakit kami ng mga poste. Iba't ibang poste, iba't ibang taas na poste. Kumbaga yung isang pa namin nasa hukay pag-aakit ng poste. Napakadami ko ng na-experience na aksidente sa trabaho. Nakuryente na ako sa trabaho. Minsan napaltigan ako ng wire sa mata. Akala ko nabulag na talaga ako nun, dumugo yung mata ko. Buti na lang hindi natamaan yung iris ng mata ko kaya umokay pa siya. Tapos na 10 years na. Nasali na ako. Pero ngayon may COVID, may pangamba ako. Hindi mo talaga pasisiguro yung makakahalubing lumang tao. Baka mayroon na pala siyang COVID. Mahawa ako. Umuwi ako, may mahawa ko rin pamilya. Senior citizen man, hindi naging hadlang ang edad ni Cristina Estolas upang huminto sa hanap buhay sa kabila ng banta ng virus. 16 na taon na siyang street sweeper at samot-sari na ang kanyang karanasan sa kalsada. Minsan mahirap kasi maraming sasakyan sa highway.
nakakatakot dahil baka kapangga kami. Baka minsan may mga asukara. Nakalulungkot isipin na sa ilang pagkakataon, maliit lamang sila kung ituring ng iba. Bagay na ibinahagi sa akin ni Nanay Cristina. Minsan, sila eh, sabi nila kung wala silang kalat, wala kaming trabaho, minsan sobra na ba. Minsan naman, naiisip na lang namin, pinababayaan na lang namin, basta nangangatwiran kami kung talagang alam namin na tama kami. Pero minsan, pag pilosopo, iwasan na lang namin. Ang COVID-19, isang malaking dagok para sa mga katulad niya. Dahil madalas sa kalye, malaki ang tsansang mahawaan sila ng sakit. Noong una, natakot din kami kasi hindi namin alam kung pwede kami makapitan dahil siyempre mga basura yung binawalis namin. Pero kailangan namin talagang pumasok kasi pinanganap buhay namin. Nag-aano na lang kami, proteksyon. Binibigyan naman kami ng face mask, galing City Hall, alcohol, guantes, kaya saka pananalangin naman. 3 hanggang 4,000 pamilya ang kinakailangang abutan ng tulong sa lugar ni SK Kagawad John Esquivel. We have been elected for 2 years already. Pero, syempre, iba yung panahon ngayon na meron tayong COVID-19 pandemic na as we can see naman na sobrang hirap na makapag-access sa iba. Pero we're still trying to get what other people need. Kaya, ayun, medyo kinakaya naman at kasalukuyan we're still getting a lot of sponsors, and then we're also providing a COVID donation project drive na kung saan nagbibigay din tayo ng relief on our separate projects as well. Ang halos 4 na buwang krisis ubahang nakaapekto sa kabuhayan ng mga tao sa kanilang lugar. They are still compelling na kung pwede na ba silang makabalik ng trabaho, they're still insisting their families na maghahanap sila ng alternative jobs. But actually, ang maganda rin kasi dito kasi is maganda yung nagiging online communication namin. Updated sa communication pagdating sa Facebook ang aming barangay captain as well as our city mayor. So, medyo maayos naman ang communication. But then, syempre, government is a different side din. You have a personal side. So, mahirap. Marami pa rin nakakaranas talaga na talagang kulang pa rin kahit anong ibigay na ayuda. Sa pagkakataong iyon, malawak na pangunawa at suporta ang naging tugon niya. Kailangan talaga nating patunayan na sa mga constituents natin na karapat-dapat talaga yung mga ginagawa natin sa panahon ngayon na talagang maaasahan natin. Siyempre, kailangan natin talagang panindigan yung pag sinasabi nilang frontliner, you have to be on the front, you have to be the forerunner of everyone na dapat ikaw yung nakikita nila always, na alam mo yun na kahit i-sacrifice mo yung sarili mong time, effort, pagod, lahat just to serve other people. Diyos ang ating sandalan, maghihilom din ng luha. Mararanasan ang tagumpay, ang tagumpay. Aming Ama, tulungan mo sila. Lahat ng mga tao ngayon ay nagdurusa. Kumapit sa patayim, doon sa madilim. Merong mga taong mas piniling maging sakit. Kinabalan ng muka, tawagin manghampas lupa. Kinakailangan pagkat palaman sa sikmura. Ang daming feeling henyo ang nagsilabasan. Di ba't mayroon tayong pandemyang dapat lunasan? Di lang ba kayo nagpapangayan? Dapat kayo ay nagtutulungan. Sa musaring mga nakaraan, di na kailangan mapangusgahan. Lahat ng bagay mangyayari kung tayo ay sama-sama. Hindi man magkahawak pero iisang presensya. Iisang presensya. Ngayong patuloy na sinusubok ang mundo, may mga taong hindi nagpapatinag. Sila ang ating mga frontliners. Mga taong karapat-dapat hangaan, saluduhan, at
palakpakan. Kaya nating harapin